So, hi guys! For today's video, magre-react lang ako sa sikat na vlogger, ito si Alexis na may binili siyang unclaimed balikbayan box na binili niya na un uh, unclaimed daw yun, alright? So, binili niya at uh, ginawa niyang content na na-open siya, uh, talagang binuksan niya talaga yung unclaimed na balikbayan box, ano? Kung makikita niyo sa video niya, ito yung video niya At... Uh, binuksan nga niya yung unclaimed na balikbayan box tapos uh, pinapakita niya lahat kung ano yung laman nun talagang grabe, laman nun kinuha niya yung mga laman binuksan niya isa-isa tapos sabi pa niya screenshot niyo tapos ipapamigay niya talagang grabe guys talagang nadurog yung puso ko <laughs> talagang nasaktan ako guys talagang as OFW for Uh, almost 10 years na uh, makikita mong talagang sobrang sakit ano tapos sinabi pa nga na doon sa vlog niya na OFW din daw yung uh, parents niya talagang kung OFW yung parents mo but ganun but ginawa mo pang content yon talagang durog <laughs> talaga sa akin sobrang sakit makikita mo talaga na yung pagbukas niya talagang gin talagang winasak niya yung yung laman talaga yung, yung laman na pinapakita niya di ba tapos nakikita mo yung mga laman nun sobrang ganda na pagka-fold pagka-packing packing ng uh, tape tapos talagang yung mga sinisiparik talaga sobrang sobrang sakit tapos sinabi pa nga niya nakita pa sa first part ng vlog niya is merong sinabi siya doon na address alright So, yung address doon nakalagay, guys, is Negros Occidental, kung hindi ako nagkakamali. Check nyo na lang. So, Negros Occidental. So, yung Negros Occidental is somewhere in Visayas, ano. So, sinabi niya, unclaimed daw yun, alright? So, sabi niya, bakit daw hindi clean name ng pamilya? Of course, ganito yan, sir. Yan, sa mga uh, pamilya mo, kung ano sa'yo, so ano, bye-bye sa'yo ah uh, hindi madaling i-claim ng pamilya yan from Visayas or from Mindanao kasi nasa Manila yan. Alangan naman pupuntahan pa nila yan, uh, magmamasahe pa sila, eroplano o barko, para lang sa package. So, hindi na po nila yan gagawin. Alright? Kasi it will take time. At kung ah uh, yung pamilya naman nung Uh, OFW na yon is hindi naman masyadong mayaman, di ba? Or uh, mahirap lang. Ini uh, hindi na sila mag-e-effort na pupuntahan yon. Kasi, ang mindset ng isang OFW, especially in the Middle East, yung mindset niya na nagpapad nagpapad-package siya, uh, alam niya na yung package niya is papunt uh, binayaran na niya yon kasama na papuntang Visayas. Hindi lang papuntang Maynila. Hindi po siya pick up sa Maynila, kundi delivery sa Negros Occidental. Alright? So, kung nawala siya dun, nawala, walang address, kung ikaw mismo, kung ikaw mismo, vlogger ka, mayaman ka na, 4 million followers ka na, kung ginawa mo na lang sana, hinanap mo na lang sana, yung tunay na may-ari nun, mas maganda pa, di ba? Mas may katuturan pa yung vlog mo. Instead of binuksan mo siya, na ipamamahagi mo pa sa iba. Alright? So, yan yung mga nangyayari sa atin sa Pilipinas na sobrang kawawa ng isang OFW na mag nagpapapackage tapos hindi naman umaabot sa pamilya nila. Alright? As OFW, sobrang sakit po. Alright? Mga ma'am and sir, masakit pong tignan na gan ganun yung ginagawa. Alam ko po paano ang hirap magpack. Ang sobra sa pag-package lang guys ha, sa isang box lang guys ha it will take time. Tapos yung ilalagay mo pa don yung laman nun, hindi yung isang tulog lang. Alright? Yung sabi niya wala na daw chocolate, hindi naman po lahat nakaka-afford sa isang OFW na bumili ng chocolates. So, posibleng yung package na yun, wala ng chocolate o niya sa isang box, ibang box. Yun lang is for damit or mga ano-ano uh, man. Yung nga nakita niya, mga damit, mga may perfume pa. So, possibly na yun lang yung nilagay niya. Hindi naman porkit yung nanay mo, FW, nagpapadala ng na package, may chocolate agad. Hindi po ganun lahat. Alright? So, nasobrang sakit lang talaga tignan. Kasi, as OFW, nagpapapackage din kami. Ay, hindi naman, kaya nga takot kaming magpapapackage parate. Kasi, yan sa mga ganyang klaseng yung nawawala yung mga package. Alright? So, sobrang hirap. Hindi din isang gabi. Yang laman na yan, hindi, hindi isang araw yan, alright? Alright? Yung isang araw na yan na uh, mapupuno yan. Hindi mo yan, hindi yan buwan yan. Pag-iipunan yan ng isang OFW na mapuno yung isang box. Alright? Sobrang saklap lang na nakikita na yung laman ng box na yon, yung nilagay niya doon, is uh, pinaghihirapan niya na bilhin yon or para, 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 sa pamilya na sobrang sak sak sakit tignan as OFW na ganun lang kinukuha lang, 'di ba? Kasi alam niyo, alam namin as OFW, alam ko yung pagod ng isang OFW para mapuno yung box na 'yon. All right? So, yung lang na sobrang sakit. Tignan natin yung ginawa niya. Ito, yan o. Ayan. Binubuksan niya lahat. Ayan. So, ganun yung pag-ano niya, guys, na talagang binuksan niya talaga lahat. Pinapakita niya. Hindi ko na, uh, pino forward ko na, tinignan ko lang kung ano yung laman. So, nag-forward lang ako kasi na, gusto kong matitingnan din yung mga laman nun na, uh, ano, tawag lang yung binasak niya. Tapos, yung mga nag-comment doon, screen, ni-screenshot niya nila para mak makakuha ng uh, ano kung ano yung gusto nila dun sa part sa, sa package. Sobrang ikaw na sa, as OFW talagang masasaktan ka talaga na pinaghirapan yun ng isang OFW tapos ganun lang. ah uh, even uh, unclaimed naman yun. Uh, wag na lang sana ng gawing content uh, di ba na nakikita ng mga ibang OFW na ganun yung nangyayari sa mga package na nawawala. Alright? So, sana naman, hinanap na lang niya yung may-ari nun. So, yun lang guys, sobrang sakit lang at sobrang nakakadismaya na ganun yung mga ibang vlogger ginagawang content. Sayang lang, alright? So, yun lang guys, nasaktan lang din ako as OFW na ganun yung ginawa sa package. So, yun. So, huwag naman sanang ganun. Alright? So, next time, sir, at yung mga parents mo, so, pagsabihan ka sana. Alright? So, yun lang guys. Ana, sablog uh, sa vlog na to, sobrang sakit lang as OFW. Alright? So, maraming salamat sa pagsama. Ako po, sa Giants. I'll see you again in my next vlog. Bye!